Hindi tayo pagkakulit. Okay, start the game. Take a shot. No good. Awan na number. Buang-buang na ote. Sablan, kapitan. Number. Okay. Okay, pass to number 8. Number 8. Pass up na good. Happy goals. Easy to goals. Pass to number 14. Number 14 bringing the ball. Number 12. Number 14. Nakatawa pasahan. Pinasay ko. Easy to goals. Pass to number 1. Number 1 sumasak sa pilit. Pilih ke bawah. Ada berada dalam pasahan. Pik kesangkai. Ambil dalam pasahan dapat menang. Ambil lagi berlangsung menang. Pasal number 18. Number 18 dalam pasahan ada Pengandalan bahasa isi tubuh. Tunggang. Tunggu panggilan angulan number 18. Basket to make basic foul. Ready on the ball. Pass number 13. Number 13. 3, 2, 1. Ready. Babang City. Ready. Pass to number 27. Number 27. Easy to go. Silva. Pass to number 8. Number 8. Pass to number 20. Number 20. Easy to go. Aguinaldo. Official score 18-4. Number 3, pinasa ay number 16. Silva. Pinalik sa kalaban. Nakang doon, 14. Ang nalabas sa kasabay. Abilan. Ang wala na 18. Number 18. Number 9. Not foul. Foul. Magkabit sa walang foul. Pass number 8. Makang na ote. Pumasok. Si Dugo. Ang 9. Ay tangan ng bola. Pinalik sa number 27. Sumasak. Easy to go. Number 18. Number 18 yung masobe. Pass to play there. Number 27. Number 27. Pass number 9. Pa-play there. Number 26. 26. Pa-play there. Number 27. Mas-masote. Easy to go. Last 15 seconds. Hindi mo ito wala nakapasama sa number 14. Number 14.
Nasundan na number 26, number 26. Easy to boy. Hindi, ngayon. Bertie. Hindi ko. Ilos na sila. Hindi ko. Ilos na sila. Pass number 18. Number 18. Let's go. Pass number 26. 26. No good. Bola. Kami lawan last 10 seconds. 26 sa laksa. Easy to go. Last 5 seconds. Last 3 seconds. That's 5 minutes and 15 seconds. Power number 26. 26 days. Easy to boy. Thirteen. Sablay lagi kan. Awal number 26. Pasto. Kay ini. Ito boy. Jadi nak kita masih lain. Ini awal yo. Number 26. Pasto kay ini. Ito boy. Number 14. Ini Pasto 16. Mengenai hotel dengan kesalahan. Pasto number 1. Number 1. Ito boy. Dalawa lang kalamangan. Todo number 1. Ako. Segala masalah aspek ini sangat penting. Supply apian ang number 27. Hindi lang pas kaya mo. Pass number 1. Number 1 may pass ng t-shirt. Ito po. KJ na ano. Okay, basic. Kabilan. Awang number 26. Number 25. Lace. Oh, basic foul. Number 8, may tangan ng bola, pass to number 14. Nakakanina siya. Nakakanaan. Nakabigyan ng Asato. Nakasato, nakapasar, pass to the superstar. Beijing superstar. Superstar. Beijing superstar. Ito boy. Bagang. Last 4 seconds. Number 1. Bola. Awal yang kaibin ko nila. Easy to boy. Kaibin. 13. 13 gari ang masahan. Tawag kita ng tuluyan. Lace.
easy to avoid. Number 1. Oh, foul. Grabe. Number 8. Ten, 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 ten. Number 47. Bando po sa pag-isip. Ang matalabasan ng lawa namin ng sila sa kanya. Kastel sa isa lang. Ang bigay sila sa signal. Oh boy. Walang isang building. Ang gawa ng mga 16, 65 lang ang nalabay sa close. Tumagpak sa iyo lang. Kipilay na sa ito namin. May tama na bala. Last 15 seconds na namin. 14. Last 3 minutes and 9 seconds. Naruto 59, nagkang ng bola. Jay, pabantay nga ba ito, Jay? Sablay. Uy, dyan, vlog yan. Huwag kang umano dyan. Kali na mga 18. Kali na mga lahat. Sa may pound. 27. May tama ng bola. Nagkakapasahan. Sabi tayo ang ating 27. 27. Ilit. Paso na ng 29. Ilit. Balik 30 seconds. Last 59 seconds. 16. Last 10 seconds shot down. Pagkakaroon at naman ang wala mabitinan. Pasay Gray ang 16. Pass na papatin. Last 45 seconds. Now, last 40 seconds. Kadalaman ang wala mabitinan.
Oras! Oras! 9 seconds. Pasok mo. Baba mo na! Baba mo na! Talo pa ata. Ayo, JJ. Walang pagkain. Foul, foul. Foul, son. Good, foul. Oras, oras na. Counting. Ay, bumano! Ay, asinyo, sabi ko! 4 seconds! Paano kayo nakapasok? Wala. 1 point. Nanalo ang 46 Brothers. Ay, sa inyo mananalo ko, kasama niyo ako. Mananalo, isa. Dehado pa. Mananalo na yun. My bot! Okay, guys. Galing. Yabo siya. Oh!